Today, demo lang natin yung kung paano ba natin pwedeng pakinabangan o gamitin si if function nang mag-automatic yung ating data dito na ilalagay natin na pass or fail. Now, para simulan natin, by the way, demo lang itong grade na to at saka yung mga pangalan na nakikita natin. Ang gusto natin maipakita dito ay gagamitin natin yung if na automatic nang lalabas dito ay pass or fail. Simulan natin, equal symbol tayo. Then, type natin yung if. Then, yan, may option tayo dito agad. Pwede natin pamilihan. Pero, i-click lang natin dito yung if. Pwede natin yan i-double click or pindutin natin yung tab sa ating keyboard. So, this time, click ko lang yung tab. Yan, nagkaroon ng open parenthesis. Then, pupunta na tayo sa logical test. Alin ba yung itetest natin na row dito? O cell. So, ito tayo, yung may grade. So, yung katapat. Then, ano yung condition natin? Na itong B2 na to, ano yung gagawin natin? Kapag yung B2 ay equal sa 75 or greater than 75, kasi yung grade, di ba, ano yan eh? Tawag dito, 75 and above or up to 100 yung pasado. Kaya, ang gagawin natin ngayon dito ay greater than ang ating ilalagay or equal to 75. Then, comma tayo. Then, na-enter agad natin. Pagka-comma natin doon, dito, ngayon ang mangyayari dito, tatanungin niya tayo, value if true. Pag nasatisfy itong ating ginawang condition na to, ano yung ilalagay natin? So, ang target natin na ilagay ay pass. Type natin yung pass. Yan. Naglagay tayo ng apostrophe kasi word yung ating ilalagay. So, close pa apostrophe, then comma, kasi next dito is value if false. Ang ibig sabihin, paano kung 74 yung nakuha? At hindi siya equal to 75 or greater than 75, di ba? So, ano yung dapat? Ang gusto natin is fail. Yan. So, ngayon, ilalagay natin yung fail. Sorry, nalimutan natin dito yung apostrophe sa una. Yan. Then, apostrophe ulit, then close parenthesis. Ito yung formula natin ngayon dyan, na kung saan, kapag halimbawa nakuha niya is 70, hindi na natin automatic, hindi na natin manually itatype yung fail o itatype yung pass. So ito, idadrag lang natin kasi paano kung maraming data na kailangan pass fail yung ating ilalagay. Enter natin, yun. Nakalagay dito, fail. By the way, idrag lang natin to para makover ito lahat. Malalaman natin sino bang pasado, sino bang bagsak. Or pwede rin naman natin yun na i-double click itong maliit dito na may makikita tayo dito. Pag i-mouse over natin dito yung, yan, naging plus sign siya, double click natin, yun. Lalabas na ngayon, naka-automatic na yan na ma-identify na niya kung pasado o bagsak. So, testing natin pag naglagay tayo 75 kung anong mangyayari. Dapat pasado yan. So, yun, pass. So, kung maglagay tayo dito ng 90, pass yung lalabas. Kung gawin natin itong 85, magbabago to, pass. Kung gawin naman natin itong 69, yun, fail pa rin dapat yan. So, yun lang kung paano gamitin natin ng simple yung ating if function at marami tayong pwede paggamitan sa if function. Isa lang yan sa pinakita natin na common nating pwedeng paggamitan niyang if function. Salamat!